Nagbubunyi ngayon ang mga Ilocano sa pagkapanalo ni Bea Milan Windorski sa katatapos na coronation night ng Miss Universe Philippines. Half Filipino, half American si Bea. Tubong San Juan, La Union ang ina ni Bea, dahilan kung bakit kinatawan niya ang La Union sa Miss Universe Philippines. Consistent favorite ng pageant enthusiast si Bea at hindi niya binigo ang kanyang supporter sa kanyang beauty, talent, and wit. Wala na raw iba pang mas proud kundi ang mga kababayan niya dito sa La Union. Very, very proud. Dahil? Nanalo siya, at least taga La Union ang representative para sa Miss Universe. Yung kanyang answer na kahit lumaki siya sa ibang bansa, mas pinili niya talaga dito manirahan sa Pilipinas. Magaling siya, talagang magaling. Wala na akong masabi, magaling siya. Maganda. Tsaka maganda. Tsaka yung talent niya, talagang kayang-kaya niya. Nagpabot din sila ng pasasalamat sa dinalang tagumpay ni Bea sa probinsya ng La Union at muling pagpapakilala sa probinsya sa national stage at pagsabak sa international pageantry. Well, meron siyang X-factor to become a Miss Universe. Talagang maganda siya. She's pretty. Deserve po niya yung yung pagiging yung corona niya kasi talagang magaling naman talaga siya. Lahat ng mga niya, yung para sa lahat kaya niya. Okay. Anong wish natin sa kanya? Maipanalo niya? Sana may panalo niya sa sa Miss Universe. Naging buo ang suporta ng La Union Provincial Government sa pagsabak ni Bea sa MUPH, kabilang ang assistance sa production ng advocacy video at iba pang logistical aid. Bilang suporta, ilang Ilocanos din ang pinadala sa pageant venue para panoorin at bigyang suporta si Bea. Nuno ad-ado dagitoy kakastunay nga rumrumwarte dagitan na nga pageant and all that. They are actually our ambassadors of tourism. Their character will also reflect the character of people here. Magaganda at mga gwapo. Diba? So, dagitunay nga banag, isuapo iti maysa nga aramaten tayo, nga mga truck iti turista nga mapankada tayo dito. Not only because of their beauty, but what they also represent in our province as a person. Nakatakdang lumaban sa Miss Universe International Stage si Bea sa Puerto Rico sa Nobyembre. Joanne Ponsoy, Balitang Solid North.